ang inyo ginamang himuon, i-type ninyo sa inyo mga kabiyanan nga cellphone, ang i-type ninyo ang Bumbo Radyo Bacolod, kag i-search nyo, no, sa YouTube. Kundi may ma-type nyo na ang Bumbo Radyo Bacolod, ipinduton nyo ang search, kag pagkatapos nga mapindutan nyo na, magwa na ang Bumbo Radio, no, kag pagkatapos i-subscribe nyo sa right side, meron nga subscribe, i-subscribe din nyo ang YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Kaya dira makita na ipagid kita, wala labot sa Facebook Live, kita ninyo kag mabatian ang aton nga mga programa sa YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Pwede man kamo gyapon magkatag sa inyong reaction or comment sa YouTube channel, kag di man sa Facebook Live sa Facebook page sa Bumbo Radio Bacolod. 1 minuto banwa ang nakaligad sa tagna nga alas 12. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Anay sa Udto. Sa dili madugay, magasunod na ang Bumbo News Center para sa aton nga Bumbo Network News. Aton ni baluon ang mga dalagko nga mga balita gikan sa palibot sang pungsod Pilipinas. By the way, subumpit sa 28 may isa pa kadlaw buwas banwa agod sa pagbisita naton sa mga cemetery, kaysa maabot nga adlaw sang Sabado sa Oktubre 30 ang mga patio, mga cemetery kag iban pa ang pagasinad ana ini banwa tubtob sa November 2 para nga malikaw ang malikawan naton ang pagdagsa sa mga katawhan nga magapadulong sa ila sini nga mga himata nga nagkalamatay na agud sa pagsindi sa nga kandila, daw kay paghalad sa nga piladra ka mga bulak kay mga ginpangluto nga mga kakanin. Yari ng Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Stand by. The best radio newscast Metro Manila goes to Bumbo News, DWSM, Star FM, Bumbo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali, Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bumbo Network News Noontime Edition. Ika-28 sa buwan ng Oktubre 2021 sa ulo ng ating mga balita. Mahigit 70 mga lugar sa National Capital Region isinailalim sa granular lockdown. Si Pangulong Duterte naman pinasaringan ang mga mayayamang bansang nang ipit umano sa supply ng mga bakuna at napag-iwanan ang mga mahihirap na bansa. Opisyal ng DNR, pinapa-self-quarantine muna yung mga nagtungo doon sa Dolomite Beach sa Maynila noong araw ng Linggo para masiguro daw na ligtas sa COVID-19. Ang 10-year validity naman ng mga driver's license magsisimula na ngayong araw. At mahigit 100 pamilya inilikas at ilang bahay tinangay ng baha doon sa Cagayan de Oro. Sa ating international news, presensya ng tropa ng Amerika sa Taiwan, kinumpirma ng kailang leader dahil sa tumataas na banta ng Beijing. Sa ating balitang palakasan ng Miami Heat, pinahiya ang grupo ni Kevin Durant sa Brooklyn Nets. Lakers na silat naman ang Thunder sa ikalawang game na di paglalaro nitong si LeBron James. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Bumaba na sa 74 ang bilang ng mga lugar na nasa ilalim ng granular lockdown mula ho sa kabuuan dati na 78 na nasa 53 barangay ang isinailalim pa rin sa lockdown. Ipinatupad ang naturang granular lockdown sa 44 na bahay, 21 residential buildings, 4 na streets at 4 din na subdivision at isang purok. Aabot sa 288 personnel at yan mga kabombo ay
yung mga force multiplier, kasama na rin mga kabombo, mahigit 200 din yan na i-deploy sa nasabing lugar upang masiguro na matitiyak ang kaayusan at may papatupad pa rin ang minimum health protocol. Samantala, kabuang 113,602 quarantine violators naman ang naiulat sa National Capital Region mula nang ipatupad ang Alert Level 3 base yan sa datos mula sa Philippine National Police. Sa isang update, sinabi ng PNP na 10,932 violators ang bagong naiulat noong araw ng Miyerkules. Nasa daily average na 9,467 violators naman ang iniulat mula Oktubre 16 hanggang 27. Nasa 57% na mga lumabag ang binalaan, 36% pinagmulta, habang 7% naman ang nahaharap sa iba pang parusa. May kabuang 84,819 violators o 7,068 daily ang lumalabag sa minimum public health standard sa gitna yan ng COVID-19 pandemic. Para naman sa curfew, may kabuang 28,171 na ang lumabag o kaya 2,348 daily cases ang naiulat sa Metro Manila. May kabuang 612 naman ang hindi kinokonsiderang authorized persons outside residence ang nahuli din sa labas. Napag-alaman ng NCR ay isinailalim sa Alert Level 3 mula Oktubre 16 hanggang 31. Sa dagdag pa nating mga balita, si Pangulong Rodrigo Duterte ay may pasaring ho doon sa mayayamang bansa na nang iipit pa rin ng supply ng bakuna habang napapag-iwan na naman yung ilang mahihirap na bansa. May pag-uulat si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, matapos pasaringan ni Pangulong Rodrigo Duterte itong bansang China kaugnay sa kanilang mga ginagawa sa West Philippine Sea, ay misto lang kumabig naman ito at bumawi. At sa nagpapatuloy pa rin na ASEAN Summit sa bansang Brunei Darussalam ay kinilala at pinasalamatan ni Pangulong Duterte sa naging malaking tulong ng bansang China sa paglaban ng COVID-19 pandemic, hindi lamang sa ASEAN kundi partikular sa Pilipinas. At habang abala raw yung mga mayamang bansa, yung bahagi ng European at yung US ay misto lang iniipit at nag-stock ng mga COVID-19 vaccines, ang China raw ay talagang namahagi at nagbigay ng mga supply ng bakuna sa Pilipinas habang walang-wala ito na mapagkukunan ng bakuna. At pakinggan natin yung naging bahagi naman ng pahayag ni Pangulong Duterte. A dynamic ASEAN-China cooperation puts us in a formidable position to face these challenges. We thank China for the support to our pandemic response, including the ASEAN Comprehensive Recovery Framework. For some countries stockpiled life-saving vaccines, China quickly came to our aid, demonstrating its commitment to make vaccines global public goods. And for this, we are deeply grateful. We have all made significant headways in containing the pandemic. Now we must rebuild our economies and make up lost ground. Ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte magunita na sa kasagsagan nga ng COVID-19 pandemic at nung nagsilabasan na yung mga bakuna ay China yung unang nagbigay sa magitan ng donasyon at siyempre mga binili natin na mga bakuna yung gawang Sinovac at sinundan yan ng mga Western-made vaccines. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinazo nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan mamaya ang Miami Heat pinahiya ang grupo ni Kevin Durant sa Brooklyn Nets at ang Lakers naman nasilat ng Thunder sa kalawang game na di paglalaro ni LeBron James. Yan at iba pang mga balita susunod na.
refreshing day with a new Dunkin' brewed tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' black tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' green tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Posible umanong malagay sa langanin ang kandidatura ng mga nagpaplanong pumalit sa mga kandidato na kabilang doon sa mga partido na may suliranin. Itong sinabi ni veteran election lawyer, Attorney Romulo Macalintal, kasunod na rin huyan ng inaabangan na deadline ng substitution para sa mga kandidatong naghain ng kanilang Certificate of Candidacy. Ayon kay Macalintal, sa sitwasyon ngayon ng PDP Laban Kusi at Pacquiao faction, maaaring ang kanilang mga kandidato ay hindi na mapalitan pa sa oras na maideklara kung alin man dito ang hindi lehitimo sa kanilang partido dahil sa issue ng agawan. Ang matatalong grupo kasi ay otomatikong magiging independent at hindi na maaaring magkaroon pa ng replacement dahil pangunahing requirement sa substitution ang pagiging kabilang nito at ng kanyang papalitan sa iisang political party lamang. Sana lang anya ay mailabas ang desisyon ng Commission on Election sa lalong madaling panahon. Ang kabang-abang na magiging sitwasyon dito, yung banggaan nga ng dalawang PDP Laban na party wing ay nag-ugat huyan doon sa magkasunod o hindi pagkakasundo ng kanilang mga opisyal bago pa man ang filing ng Certificate of Candidacy. Sa iba pang mga balita, opisyal ng DENR pinapa-self-quarantine muna ang mga nagtungo sa Dolomite Beach mula noong linggo para siguruhing ligtas sa COVID-19. May detalye si Bombo Gerald Uleb. Iminungkahi nga Bombo Jane na Bombo Dennis ngayon ng isang opisyal ng Department of Environment and Natural Resources o DENR sa lahat ng mga kababayan nating nagtungo sa sikat na Dolomite Beach doong weekend na mag-self-quarantine muna. Ayon kay DENR Undersecretary Benny Antiporda, ito raw ang pinakamainam na gawin ng pumasyal doon noong Sabado at Linggo para ma-monitor nila itong lagay ng kanilang kalusugan. Pero kumpiyansa naman daw ang opisyal na walang carrier ng COVID-19 sa baragtungo doon dahil nakasuot naman ang mga ito ng face mask at face shield. Maliban dito, mabilis naman daw na nakontrol ng mga opisyal ng DENR, PNP, maging ng Coast Guard itong pagkukumpulan ng mga tao doon at ipinatupad ang mga minimum health protocols. Sa ngayon, mayroon na raw silang mga pinaplansyang adjustment sakaling magtutuloy-tuloy na itong pagbubukas ng controversial na pasyalan. Kabilang na raw dito itong paglalagay ng contact tracing sheet para matukoy ang pagkakakilanlan ng mga taong magtutungo sa naturang beach. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald D. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Dagdagan pa natin ang ating mga balita. Ang Metropolitan Manila Development Authority ay nakahanda na raw sa inaasahang pagbuhos ng mga pasaherong pauwi sa mga probinsya. Yan ho ay sa darating na Todos Los Santos. At kaugnay nito may pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos. Handa na ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa pagdagsa ng mga pasaherong pauwi sa kanilang probinsya sa darating na undas. Sa inilabas na pahayag ng MMDA, sinabi ni MMDA Chairman Benhur Abalos na nakikipag-ugnayan na ang kanilang kagawaran sa mga local government units o LGU at sa lahat ng mga kinauukulan bilang paghahanda para sa kaligtasan ng publiko. Ani Abalos, nagpadala pa ang kanilang kagawaran ng additional manpower sa tulong ng mga local government units upang mapanatili ang kapayapaan sa daloy ng trapiko sa buong Metropolis. Bukod pa dito, nagsagawa din ng inspeksyon ng MMDA para sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ilang araw bago magsimula ang long weekend para magbigay daan sa paggunita sa darating na undas. Dagdag pa niya, magasagawa din ang Road Emergency Group ng random o on-the-spot breathalyzer test sa mga bus driver upang malaman kung sila ay kasalukuyang
nasa ilalim ng impluwensya ng alkohol. Ang mga driver na mabibigo sa test ay hindi papayagan na makabiyahe para na lamang kung sila ay makakapagpahinga na. Mananatiling suspendido naman ang number coding sa lahat ng sasakyan at truck ban habang ipinapatupad ang Unified Vehicular Volume Reduction Program o UVVRP. Samantala, nananawagan muli si Abalos sa publiko na sumunod sa itinakdang guidelines ng Interagency Task Force for Management of Emerging Infectious Diseases kaugnay sa ipinapatupad na health protocol sa laban sa COVID-19. Una rito ay nagsagawa na ng inspeksyon ng MMDA sa mga sementeryo ng Metro Manila 2 araw bago ito magsara bilang pagtugon sa alituntunin ng IATF upang maiwasan ang mabilis na pagkalat ng COVID-19 virus sa publiko. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Dunkin' Donut. Samantala, nagsisimula na ngayong araw, Oktubre 28, ang 10-year validity ng mga na-renew na driver's license. Ayon sa Land Transportation Office, lahat ng mga drivers na walang anumang traffic violation records ay maaari na magpag-renew ng kanilang lisensya na mayroong expiry na hanggang 10 taon, habang ang mga mayroong violations ay mayroon ng hanggang 5 taon. Pinalawig din ng LTO na hanggang Disyembre ang validity ng lahat ng mga student permit, driver's license at conductor's license na nakatakdang mapasa ngayong Oktubre at 31 o mapaso ngayong Oktubre at 31 bilang konsiderasyon sa ipinapatupad na quarantine restrictions dito sa bansa. Tinanggihan ni Presidential Aspirant at Senator Manny Pacman Pacquiao ang alok na maging Vice Presidente ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tumatakbo rin sa pagkapangulo sa susunod na eleksyon. Iginatuwa pa ng fighting senator ang pagkonsidera sa kanya na maging pangalawang pangulo, subalit mas gugustuhin daw niya na maging pangulo para may sakatuparan ang kanyang mga naipangako na tutulungan ang mga tao. Reaksyon ito ni Pacquiao sa naging pahayag ni Senator Amy Marcos na magiging malawak ang panalo ni Marcos at Pacquiao dahil daw sa posible na magkakaroon ng epekto yung suporta mula sa Luzon at hanggang sa bahagi ng Mindanao. Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation ay 15 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali, ang oras inihatid sa inyo ng Dunkin' Donut. Samantala naman, malakas ang paniniwala ni Bangko Sentral ng Pilipinas Governor Benjamin Diokno na ang mas malawakang paglulunsad ng tinaguriang QRPH Person-to-Merchant Payment Facility ay lalong makikinabang ng mga maliliit na negosyo. Ayon kay Governor Diokno, malaking bagay ito para sa digitalization ng micro, small and medium-sized enterprises. Kasama na dyan ang mga small vendors at sari-sari stores. Una nang inilunsad kamakailan ng BSP ang mas mura at madaling paggamit ng QRPH P2M na gumagamit ng quick response technology at code scanning for payments. Kabilang nga sa layo ng BSP sa QRPH Person-to-Merchant Payment Facility o itong electronic payment system ay maging ang mga maliliit na bayarin o small value transactions. Halimbawa na lamang sa mga jeepney o bayad sa tricycle at nabiling mga bagay at serbisyo sa mga micro, small and medium enterprises ay walang sisingil sa mga buyer. Sa dagdag pang balita, nais naman ng Department of Tourism na ma-subsidize ang lahat ng singil at bayarin sa COVID swab test para sa mga lokal na turista. Ayon pa sa DOT, sa pamamagitan ng Tourism Promotions Board ay nag-aalok ng RT-PCR test o swab test na ginawa sa Philippine Children's Medical Center para sa mga biyahero sa halagang 750 pesos lamang. Mas mababa ito sa karaniwang halaga na mahigit 2,000
2,000 pesos na inaalok sa iba pang pasalidad. Ang DOT naman ang siyang magbabayad sa natitirang orihinal na bayad ng RT-PCR test. Sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat na ito ngayon ang kanilang pinagplanuhan at hinahanapan ng paraan. Bago mag-avail ng discounted swab test, ang mga turista ay dapat magsumite ng kumpirmadong booking details sa mga establishment sa kanilang travel destination, round-trip airplane ticket at valid ID 5 araw bago ang nakatakdang biyahe. Napagalaman na dati ang mga destinasyon ng turista tulad yan ng Baguio, Bohol at Boracay ay nangangailangan ng negatibong resulta ng RT-PCR test mula sa mga biyahero. At kamakailan lang, tinanggal ng mga nangungunang destinasyong turista ang pangailangan dahil mas marami na ang fully vaccinated. Samantala, naabot na ng Quezon City Government ang target nito na fully vaccinate ang 1.7 milyon na residente at manggagawa laban sa COVID-19. Sa record nitong nakalipas na araw, sinabi ng lokal na pamahalaan na may kabuuang 1,703,329 katao sa Quezon City ang ganap ng nabakunahan, na umabot naman sa 70% nitong target na makamit na proteksyon sa kanilang populasyon. Ipinakita ng data na 1.8 million na mga residente ng naturang lungsod ang nakatanggap ng hindi bababa sa isang dose ng bakuna sa COVID-19 at inaasahan na mas marami pa ang magpapabakuna sa mga darating na linggo. Kasunod naman ang pagsisimula ng pagbabakuna na rin sa mga minor de edad na may comorbidities. Binuksan din ng pamahalang lungsod ang pagpaparehistro para sa mga natitira pang pediatric population na may edad na 12 hanggang 17. Nauna nang binigyang diin ng LGU ang kahalagahan ng pagbabakuna sa mga minor de edad at kinakailangan ito upang makamit ang herd immunity dahil ang mga minor de edad ay kumakatawan sa malaking bahagi ng populasyon ng lungsod. Naniniwala naman ang Octa Research Group na posibleng umabot na lamang sa mas mababa sa 2,000 kada araw ang may tatalang kaso ng COVID-19 sa buong bansa hanggang sa katapusan ng Nobyembre ngayong taon. Sa datos ng ehensya mula noong Oktubre 20 hanggang 26, bumaba pa sa 4,848 ang naitalang 7-day average na mabagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Huling naitala ang katulad na bilang noong Marso 12 hanggang Marso 18 ngayong taon. Kung magpapatuloy pa ang pagbaba ng mga daily cases ng COVID-19 ay maaring umabot na lamang sa mas mababa pa sa 2,000 ang may tatalang kaso sa darating na mga buwan. Lahat ng mga nagnanais na mag-renew ng kanilang lisensya ay kinakailangan ng magkaroon daw ng certificate mula sa Comprehensive Driver's Education o CDE program simula ngayong araw huyan at tuloy-tuloy. At dito mga kabombo ay may mga pahayag na ang LTO na ito daw ay makakatulong at matitiyak ang kalidad ng kaalaman ng mga nagmamaneho sa mga pangunahing lansangan. Ang nasabing hakbang ay naaayon umano sa probisyon na nakasaad sa Republic Act 10930 na una nang ipinatupad sa Central Office Licensing Section dyan sa lungsod ng Quezon. At inanunsyo na rin ng LTO na susundan ito ng iba pang mga opisina sa National Capital Region pagdating ng Nobyembre 3. Idinagdag pa ng LTO na ang petsa ng pagsisimula mula sa lahat ng lugar sa labas ng NCR ay iaanunsyo sa mga darating na araw. Maliban sa CDE certification, maaari na ring mag-apply ang mga drivers para sa 10 taon na driver's license renewal kung wala pa silang traffic violation dun sa kanilang database. Samantala, ang mga ito ay maaari naman na mag-apply ng 5 taon kung may nakitang violation ay 5 taon nga lang, mga kabombo, yung pinapayagan sa kanilang renewal. Plano naman ng pamahalaan na mag-hire ng karagdagang mga vaccinator ngayong handa na ang bansa na bakunahan ang mga minor de edad 12 hanggang 17 anyos kontra COVID-19. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na pinaghandaan din nila ang pagbibigay ng booster shots sa mga healthcare workers at the third dose para naman sa mga immunocompromised person. Nabanggit din ng opisyal ng kalusugan na walang magiging problema
na sa mga supply ng bakuna para sa mga may karapatang tumanggap ng mga ito. Sa ngayon, ang Pilipinas ay nakapagtala na ng 25.7 million fully vaccinated laban sa COVID-19. Magugunitang nilalayo ng Pilipinas na mag-inoculate ng hindi bababa sa 77 million upang makamit ang proteksyon ng populasyon laban sa respiratory illness habang lumilitaw ang mas maraming transmissible variant. Doon na tayo ng mga update mula sa mga lalawigan dahil mahigit sa 100 pamilyang inilikas at ilang bahay daw yung tinangay ng baha doon sa Northern Mindanao. Makibalita tayo sa Bombo Radio, Cagayan de Oro. Nagsilikas ang nasa higit 100 pamilya sa mas ligtas na lugar matapos umapaw ang tubig baha sa ilang mga ilog na nakabase sa pili ng mga barangay sa lungsod ng Cagayan de Oro at Misamis Oriental. Ito matapos tinamaan ng ilang oras na malakas na buhos ng ulan, partikular ang probinsya ng Bukidnon kung saan nagresulta ng malaking porsyento ng tubig ay naideposito patungo sa mga ilog ng Cagayan de Oro City kagabi. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni kanituan punong barangay Joshua Tabuklaon na mismo lamang sa kanyang nasasakupan ay nasa 155 na pamilya ang direktang apektado nang umaabot ang baha sa kanilang mga tahanan. Sinabi nito na agad inilikas patungo sa covered court ng barangay at simbahan ng Iglesia Filipina Independiente ang mga pamilya na direktang tinamaan ng baha, habang stranded naman sa mga bubong ng kanilang bahay ang tinatayang nasa 100 rin na individual sa Science Subdivision. Dagdag nito na natangay rin ang ilang kabahayan na inaabot ng tubig bagamat walang kahit isang residente na bahagi na nilamon ng baha. Samantala, naabot rin ng tubig baha ang nasa higit 200 individual mula sa Barangay Punan at Barangay Tablo nitong syudad at maging sa bahagi ng Upol Misamis Oriental. Pagpapaliwanag ng Pag-asa na ang naranasan na pag-ulan ay bunsod ng severe localized thunderstorms na kanilang ipinagbigay alam sa mga residente na tatama sa ilang bahagi ng Northern Mindanao sa nakalipas na 24 oras. Sa akong pag-define kulang pagigta og actual monitoring. Ingon naman nga walay bagyo, walay LPA. So kibali, kumpiyansa po diretso. Bombo Junil Ukat nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo Bombo. 6 naman na nahaharap sa kasong murder inaresto ng NBI sa bayan ng Tagbugon, Cebu. May pag-ulat ng Star FM Cebu. Inaresto na kaninang madaling araw na masakop ng National Bureau of Investigation ang 6 na individual na nahaharap sa kasong murder sa bayan ng Tabugon, Cebu. Kabilang ang mga ito sa inakusahang pumatay sa isang 31 anyos na chef cook noong Hulyo ng nakaraang taon. Sa pamamagitan ng warrant of arrest, hinuli ang ilang miyembro ng pamilya ng asawa ng biktimang si Romnek Potot na dating nagtatrabaho sa Maynila. Nawawala si Potot ng ilang araw ngunit natagpuan ang bangkay nito sa unahang bahagi ng bahay ng mga suspect. Napag-alaman na sinunog ang biktima matapos itong pinatay. Sa patuloy na isinagawang investigasyon ng mga otoridad, may tumestigo na nagpapalakas sa kasong murder na isinampa laban sa mga suspect. Maliban sa 6 na inaresto, nananatili namang at large ang asawa ng biktima na kabilang din sa sasampahan ng parehong singil. Mula rito sa himpilan ng 95.5 Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at number 1 radio network in the country, Basta Radyo Bombo. Babae naman natagpo ang patay sa loob ng SUV doon sa SUV ng dating alkalde dyan ho sa Iloilo. Ay may mga initial na findings na ho dito. Pinaniniwalaang ito'y pinatay daw muna sa kanyang bahay bago itinago doon sa naturang sasakyan. May follow-up report ang Bombo Radio Iloilo. Naniniwala ang mga otoridad na pinatay mismo sa loob ng kanyang bahay sa Deca Home Subdivision sa Pavia, Iloilo ang babae na natagpo ang patay sa loob ng sasakyan ni dating San Dionisio, Iloilo Mayor Peter Paul Lopez at iniwan sa Barangay Inangayan, Santa Barbara, Iloilo. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Major Raymond Celoso, hepe ng Santa Barbara Municipal Police Station, sinabi nito na natagpuan ang mga una na puno ng dugo at itinapon sa krika malapit mismo sa lugar kung saan nakaparking ang nasabing sasakyan. Ayon kay Celoso, kaagad nilang iturnover sa scene of the crime operation o SOCO ang dalawang una na kinumpirma naman ng pamilya ng biktima na pagmamayari nito. Napag-alaman na base sa resulta ng autopsy examination, lumabas na sinaksak sa leeg ang biktima at 2 araw ng patay nang matagpuan nito na nasa state of decomposition na. May additional
final nga mga recovery nga duwa ka ulunan 800 meters away dito sa kundi na park ang salakyan sang aton biktima. May mga blood stain ini siya, dugo ini siya ang nag-stain sa ulunan, turnover sa soko no. Si Police Major Raymond Siloso. Yan ang ulat mula dito sa Bombo Radyo Iloilo. Ito si Bombo Christian Lusada para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radyo Bombo. Isang ina naman na lunod patay sa ilog matapos sagipin ang 7 anyos na anak. May karagdagang report ng Bombo Radio Coronadal. Nakaburol na sa ngayon ang isang ina matapos binawian ng buhay dahil sa pagkakalunod sa ilog dahil sa pagsagip sa 7 taong gulang na anak nito sa lalawigan ng Sultan Kudarat. Kinilala ni Police Captain Roberto Trinidad, hepe ng Senator Ninoy Aquino Municipal Police Station ang biktima na si Nancy Cantem, 33 anyos at residente ng barangay Kiadsam, Senator Ninoy Aquino, Sultan Kudarat. Ayon sa hepe, tumawid sa ilog ang biktima kasama nito ang kanyang anak na 7 taong gulang kung saan dumaan sila sa tulay ngunit nadulas ang anak nito at nahulog sa ilog dahilan upang sagipin niya ito. Ngunit sa halip na dalawa silang maligtas ay hindi nakayanan ng biktima ang malakas na agos ng tubig hanggang sa tinangay ito at nalunod. Maswerte namang nakaligtas ang kanyang anak dahil sa tulong ng isang magsasaka na nakakita sa insidente. Ilang oras din ang isang nagawang rescue operation upang mailigtas ang biktima ngunit bangkay na ito at walang buhay nang matagpuan ng otoridad. Kining mag-ina, magtabok tanin siya sang suba, no, gamit ang isa ka tulay na made of kawayan. Pero ang actually ang isa ka utod niya, ang magulang niya nakatabok. Tapos nagsunod niya manghod, kining manghod nontong na live. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Coronadal para sa Bombo Network News. Bombo Donald Pitogo para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 sa probinsya ng South Cotabato. Basta Radyo Bombo. Bombo International News. Ibinunyag ng leader ng Taiwan na tumataas araw-araw ang banta sa kanila mula sa Beijing. Kinumpirma rin sa unang pagkakataon ni Taiwan President Tsai Ing-wen ang presensya ng American troops sa teritoryo ng Taiwan. Layo ng mga ito ay upang protektahan ang demokrasya ng 23 million katao at tiyakin na tinatamasa ng mga ito ang kalayaang nararapat sa kanila. Ang Taiwan na matatagpuan 200 kilometers ang layo mula sa timog silangang baybay ng China. Ito ang tinawag na bekon ng demokrasya na kailangang ipagtanggol upang itaguyod ang pananampalataya sa buong mundo sa mga democratic values. Anya, kapag mabigo siyang protektahan ang Taiwan, ibig sabihin, ang mga taong naniniwala sa mga pagpapahalagang ito ay magdududa kung ito ba ay mga pagpapahalaga na dapat nilang ipaglalaban. Kung maalala, ang Taiwan at mainland China ay hiwalay na pinamamahalaan mula nang umatras ang mga nasyonalista sa Taiwan sa pagtatapos ng digmaang sibil ng China mahigit 70 taon na ang nakaraan. Ang Taiwan ay isa yan ngayong umuunlad na demokrasya, ngunit ang naghaharing Chinese Community Party ng mainland ay patuloy na tinitingnan ng isla bilang isang hindi mapaghiwalay na bahagi ng teritoryo nito sa kabila ng hindi pa ito kontrolado. Nauna nang nangako si US President Joe Biden na hindi pababayaan ng Taiwan kapag ito ay aatake ng China. Nagsimula ang tensyon ng buwan nang magpalipad ang Beijing ng nasa 150 fighter jets, nuclear-capable bombers, anti-submarine aircraft at airborne early warning at control planes doon sa Taiwan Air Defense Identification Zone. Bombo Sports News. Pinahiya ng Miami Heat ang powerhouse team na Brooklyn Nets matapos na ilang paso sa score na 106-93. Ito na ang ikatlong panalo ng Miami habang nalasap naman ng Nets ang ikatlo nilang pagkatalo. Nanguna sa diskarte ng Miami ang big man na si Bam Adebayo na nagbuhos ng 24 points at 9 rebounds na dinagdagan naman ni Jimmy Butler ng 17 points at ni PJ Tucker na may 15 points. Sa panig naman ng Brooklyn, hindi umubra ang big game ni Kevin Durant na kumamada ng 25 points at 11 rebounds habang sumuporta itong si James Harden gamit naman ng 14 points. Kung maalala mga kabombo, ang Brooklyn ay kabilang sa preseason favorite na umabot nga sa NBA Championship. Pero hanggang ngayon ay hindi pa rin
nakakapaglaro ang isa sa mga miyembro ng Big Three nila na si Kyrie Irving na ayaw pa rin daw magpaturok ng bakuna laban sa COVID-19. Sa iba pang game mga kabombo, lumusap naman ang pagkatalo ang Los Angeles Lakers ng masilat ang ng kulelat na Oklahoma City Thunder. At mula sa 26 points na kalamangan, hinabol ito ng Thunder para iposte ang kanilang unang panalo mula sa 4 na pagkatalo. Ang Lakers ay meron namang 3 talo at 2 panalo. Sinamantala rin ng Thunder ang ikalawang game na hindi paglalaro ni LeBron dahil nga sa kanyang injury. Nasayang naman ang triple-double performance ni Russell Westbrook nang magpakita siya ng 20 points, 14 rebounds at 13 assists habang si Anthony Davis ay nag-ambag naman ng 30 points sa naturan pa ring laro na naging kaabang-abang para sa mga nakatutok dito sa mga laro ng NBA. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. At yan ang Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pa Radio Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Pa Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Pabalik mga kabayan sa ito na pagpangalaga diri sa panatuntunan Bumbuanay Soto, 38 minutos sa nakaligad sa tagnay ng alas 12. Patulan nyo naman ang Bumbo News Center sa pagdulong sa Bumbo Network News. Sa ito na pagpanumbalik manwa, pagkakuha na ito ng pinakama-reports gikan sa ito ng mga field reporters. Istorya nato din pila ka mga kabarangaya naman ginpang deklarar nga drug cleared barangays sa probinsya sa Negros Occidental matapos nga liwat nga mayara sa 63 ka mga ginpa-evaluate sa 63 ka bagong ginpa-evaluate 22 gid banwa ang gin-deklarar nga drug cleared barangay.
Dato na pag-istorya natin pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan.
maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat, maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Iyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM.
Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain bato Paradyo Bombo! Pabalik mga kabanan sa itong napagpangalaga diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto. 10 minutos sa nabilin ka magadangat kita sa tagnay nga launa this time. Nauna natin ang report sa aton nga mga field reporters. Unaon natin ang report ni Bombo Carla May Defensor. Ini may kantanan na banwa sa palibag-ong ukundugang pa nga mga barangay diri sa probinsya sa Negros Occidental nga giindeklarar nga drug-cleared barangay sa nga PDEA matapos nga ini sila nagpa-evaluate daw kag nagsumiter sa mga kinahanglanon nga mga dokumento nga nagapakita nga drug-cleared ng ilang barangay. Ini additional sa initial nga ginpangdeklarar sa nagligad nga drug-cleared barangay kag wala man sang may ginbalik sa daan niya nga kategori daw sa ubot silingon nga nadugangan atong original nga kadamuon nadugangan sang dugang naman nga 22 pagkabang nga kabarangayan nga nag-drug cleared na sa Subong base sa assessment sa Philippine Drug Enforcement Agency. O nato ng report sa Pia Kalinya upod sa kay Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla, please come in. Yes, Pamadan. So, 22 na ka mga barangay ang nag-drug cleared na o nagdugang na nag-drug cleared na sa Negros Occidental, Pamadan, out of 63 ni Kabilog, Pamadan, no, ang nagpasakop sa declaration, kada 22 diri ang nakapasar. So, mayara na sa total nga 201 cleared, drug cleared barangay na ang Negros Occidental, Pamadan. So, suno kaya Pedaya Negros Occidental Head Nicolas Gomez, impatigayon online ang deliberation. So, ang bago mo ang mayara sa tatlo nga pasakop sa deliberation, kag tatlo man ang nakapasar, Bombadan. So, amo ni sa 22, amo ini ang may kinakadabo ang barangay nga nakapasar sa deliberation. So, kay tanan gid sila nakapasar, Bombadan. So, sa initial assessment kag evaluation, amo ini ang mga nakapasar Bombadan, no? Madamo sa nga nagpasakop ugaling kitungod nga may-ari ini sila CBDRP nga ginapatigayon o Community-Based Drug Rehabilitation Program. So may-ari diri sila nga ginapatigayon Bombadan nga test ini sila kung drug test ini sila sa ila sini nga mga miyembro sini diri sa CBDRP Bombadan. Galing kay iban diri nagpositibo sa droga, wala sa giapo nadudla Bombadan, ang ila siniya nga barangay hindi makapadayon, no, kung hindi makapasar o kung na-disqualified sa deliberation Bombadan. Kung ang barangay nga nagapatigayon sa Community-Based Drug Rehabilitation Program, so kung tanan diri ka mga drug personality Bombadan amo ang negatibo sa test nga drug test o kung tatlo ka drug test nga negatibo ini sila. So may posibilidad nga makasulod sa deliberation ng ila sini nga barangay. Kag may posibilidad nga ma-drug cleared na
ang ila sini nga barangay Bombadan. So after isang community-based drug rehabilitation program, mayara sila sa aftercare. So ang ini ang unod sini sa aftercare o kung ang ginahimo sa aftercare Bombadan, may-ari ini sila sa trainings para sa livelihood sa mga drug personality before Bombadan. So kung dapat mapasara nila ang community-based Bombadan, dapat ang kung mag-test o kung mag-drug test Bombadan, dapat negatibo ini sila para makaproceed ini sila sa aftercare nag-training sa patigayon sa training sa livelihood Bombadan. Nagapasalamat din si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez bangod nga malapit na magtunga ang mga barangay na drug-cleared na Bombadan. So Bombadan, ari pagid ang lista sa mga barangay na nakapasar sa deliberation ng Bombadan. So 22 amo ang Bago City, Barangay Abuanan, Barangay Sampinit, kag Barangay Antimpuluan. Sa Kawayan, Barangay Bulata, kag Barangay Yaw-Yaw. Sa Isimagalona, Barangay Alakaygan. Sa Hinigaran, Barangay Narawis. Sa Hinubaan, Barangay Puok. Sa Ilog, Barangay 1, Barangay Bukana, kag Barangay Manalad. Sa Isabela, Barangay Makilignit, kag Barangay 2. Sa La Castellana, amo ang Barangay Puso. Sa Manatla, Barangay San Pablo, kag Barangay Punta Salong. Sa Morsha, Barangay Buenavista, kag Barangay Santa Rosa. Sa Silay, amo ang Barangay Malaring. Sa Talisay City, amo ang Barangay Zone 14B Poblacion. Kag sa Valladolid, Barangay Sagwa, Banwa, kag Barangay Mabini, Bombadan. So amo ini ang 22 ka mga barangay nga nakapasar sa deliberation o sa 32nd sa nga deliberation sa katapos ng PDEA Bombadan. So Bombadan, pamatian nato ng pahayag ikan kay PDEA Head o kung na PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. He was ang 32nd Regional Oversight Committee deliberation on barangay drug clearing. Kag ang Negros Occidental may ara 22 barangays nga gin-declare as drug cleared sa aton ROC. Out of 63, may 22 kita nga officially declared as drug cleared barangays. Sir, din inigin patigayon ang deliberation? Actually, virtual ini siya, no? Aging patigayon kayo na. So, ginatinan man sa mga nagkadaiyan ng mga local government units sa mga barangays. Virtual man, online ang gyapon. Ano ang banwa o kung syudad ang may pinakadamo na drug cleared na, sir? Yes, ma'am, sa 22 na barangay na declared as drug cleared, ang pinakadamo, ang LGU na may pinakadamo ng barangay, may tatlo ng barangay, no? ang Bago City. Para sila tatlo ka barangay, ang barangay Abuanan, Sampinit, kag Antipuluan. Gamat-amat na, sir, damo, pila na tanan, sir, ang total? So may arang kita before sining deliberation, we have 269 and plus 22, so we have a total of 291 barangay. So almost 50% na kita. Actually, ma'am, no, nag-expect yan itani na sa 63, damutani ang ma-drug trade, but based man sa among initial assessment and evaluation, hindi man makapas ng iba sa mugani, damo pa ng mga drug personalities na dapat i-address. Okay, so baling iban, gali sir, nag-intra ini sila sa deliberation, pero may ara, hindi ako kaisa sir, nagkakakitaan pa nga may mga drug personalities pa sa barangay nga nagapasakop, sir. That's correct, ma'am. Kaya mo ini 63 applicant barangays ini sila, kaya lang may mga, for example, ang ibang case ni ma'am, no, may halimbawa sa ILA CBRP, sa Community-Based Drug Rehabilitation Program, during drug test, may nag-positive, may nag-relapse. So that is why ma-disqualify siya outright, no, during deliberation. Kaya ang requirements din nato, no, ang tanan ng mga surrenderers, mga tawag nato na personal use drugs, mag-undergo sila sa CBRP, tapos within that period sa CBRP, may ara na tatlo ka drug test na paggahimuon. So dapat sina nga drug test na tatlo dapat sunod-sunod na mag-negative sila. Kaya kung may aras mag-positive sila, so amo na siya ma-disqualify ang barangay. Sa initial pa lang nato na
evaluation with assessment, immediately aton i-disqualify ang barangay nga dili na makalabot pa sa deliberation. Kay sa aton sa local government units naton man kaupod man sa programa sa CBRP, tinatawag naton na aftercare program. So halimbawa may nag-graduate dira sa CBRP, ang LGU mag-implementar man sa aftercare program. Sa aftercare program may ara sa mga livelihood trainings. And then monitoring naman dayon sir sang barangay, sir. Correct, ma'am. I-monitor din sila kaya gani may araman kita ito na sustainability na dapat yung drug clear sa barangay i-maintain nilang status as drug cleared, otherwise i-revoke nila siya ng certification as drug cleared. Kung gani na, basta may CBRP, after CBRP, dapat may aftercare program. First of all, nagpasalamat ko sa mga local government units kag mga barangay officials sining 22 ka mga barangays na nadeklara sa Regional Oversight Committee as drug cleared barangays. But ang trabaho hindi siya mauntat sa direna, no? Na-declare kita kundi mas work harder para gid ma-sustain ang status as drug cleared. So hindi natapos din sa deklarasyon ang trabaho kundi mas himuon pa gyud naton na harder pa naton trabaho para amugay na dapat na-sustain naton kag ma-maintain naton aton status as drug cleared. So again, nagpasalamat kami sa mga efforts kag support sa aton mga local government units kag mga barangay officials kag sa aton mga counterparts sa PNP, sa DILG, sa DOH, sa DSWD kag sa mga local government units kag sa provincial government sa Negros Occidental. Bambadan, so mo to no, ang napahayagikan kay Pedayan Negros Occidental Head Nicolas Gomez Bambadan sa mga barangay diri nga wala pa nakapasakop sa deliberation. So may ini sila letter of demand Bambodan nga ginahatag o kung ginapadala sa mga barangay para makasend lang man dalang Bambodan no kung pila kabilog ang ila sini mga drug personalities. So hindi pag idini sila yung so masyado kay didang deliberation no dahil hindi siya siling daw pinadali lang. Grabe ang assessment nga ginapatigayon para nga madeklara nga drug cleared barangay ang isa ka barangay nga nagpa-evaluate. Yes, Bambodan, so mo na nga ginaidiran gidila nga checkeron ang mga barangay kung okay na gid para mangin na drug cleared na Bambadan. So mo man na ang sini nga pag checkero naman ang mga na drug cleared na, so another naman nga redeliberation naman sa mga barangay nga na drug cleared naman Bambadan lang tawon kung na monitor kag consistent ang ila sini nga pag manangin drug cleared nga barangay Bambadan. So kay kanugon man ko drug cleared ini siya kag wala sang monitoring. Yes. Kay basi pagkaligad sa pinagkabulan nagbalik naman ang droga. Ang bugina Bambadan no, so dapat kung announce naging nga drug cleared na ang barangay, so dapat i-monitor kag i-maintain na lang gid sang barangay Bambadan para at least nga hindi na sila mabudlayan sa ila sini nga barangay Bambadan. Sige, salamat gid Bumbo Carla. Bambadan na mo inang report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla, may defensor. Pero ining mga clearing isang barangay when it comes sa drugs banwa nga i-deklarar nga drug cleared barangay isa ka barangay mangin sakon nga paglantaw daw mangin questionable pa ini apisar pa nga makasiling kita nga drug cleared na siya tubtob nga wala sang may report nga ginapagwa ang barangay kag PDEA kundi na to ang mga drug addict sa sina nga barangay. Kaya man ang pagabasihan nato mo barometer. Dira ta ma-measure, dira ta matakos kung bala ang mga drug addict nagkaladula na gidman. Kay ang mga drug addict hindi basta-basta yang maguntat sa ilang drugs nga paggamit sang droga kung hindi mo ni marihab ang ilang utok ang ilang dugo nga nagapanalaitay ang illegal drugs. Ti karon basta-basta na lang i-drug cleared naton ang barangay, wala man kita sa may napresentar diri nga sa amo ni nga barangay, amo ni kadamo ang mga drug addict nga na-identify kag ini sila subong nag-alayo na sa ilang pagka-drug addict kay ini sila na rehab or anuman nga procedure abigin patigayon sa ila. Wala kita sang data. Pero sige na lang kay man grabe man bala ang deliberation, id man ang deliberation, pasugtan ta na lang nga may mga drug cleared barangay na
dili sa probinsya sa Negros Occidental. May naman nga development nga mataamat dahil kala pugday ang droga. Pero sa Gyapon, kada adlaw, may ara sa mga drug by bust operation ginapatigayon pag may mga nagakaladakpan sa Gyapon Banwa nga mga drug addict. Amo na ang ginalantaw naton diri nga basi balalain ang report nga kadamo sa mga drug cleared barangay pero damo balagyapon sang addict kaw. 3 minutos ang nakaligad sa atag na nga launa diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan bumbuanay sa udto. This time Banwa ko naman naton ang dugang pang mga reports gikan sa aton nga mga field reporters. This time ko naton ang report Banwa ni Bumbo Franz Andrew Burgos sa pinapayag ka mga reaksyon sa aton business sector. May kantanan sa siling posibleng pagpatuman sa no vaccination, no pay policy. May interview si Bumbo Franz Andrew Burgos sa kay Mr. Frank Carbon. Ini may kantanan mga kabyanan sa sining no vaccination, no pay policy. Ano ang member sinisang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry. Yari ang report Bumbo Franz Andrew Burgos. Please come in. Matapos kaging pamalabagan ni Balabombodan sang pila ni ka mga labor sector so kun na labor group. Ana siling ni Balabombodan nga no vaccination, no pay policy no kay subong makita naton nga lagi subong Bombodan nga ginapatigayon ni ang vaccination program sa biskanding nga bahin sa kalibutan subong no kay tungod nga halos tanan ni Bombodan affected sa nasiling nga COVID-19 pandemic. So ang ginatuyo mismo sang gobyerno na hanungod sining vaccination program para malabot nato ang nasiling nga herd immunity kag mabalik naton ang ang lakat liwat no magbalik kita sa normal nga pagsinalayo kag syempre Bombodan ang pagbangon liwat sa ekonomiya. Tigaling no because may pila ka mga kauturan naton especially Bombodan sa bahin sang sektor no sang negosyo nga kalabanan daan nga nag-atubag mismo sa kadam-an no kag service ang pila ni ka mga posible nga mga essentials nga mga produkto nga muning mga nga numero 1 man nga kinanglanon sa aton nga mga kadaisa sa aton Bombodan no kay ang kadaisa sa aton nga pananaw man sila kag pagpati kung ano ang COVID-19 vaccine di may ini nga hindi magpati nga epektibo ini sa kontra batok sa COVID-19 no or may iba nga nagapati nga syempre no kinanglan nato pagpabakuna para makalampuwas na kita sa sining nga problema kag makabalik na sa trabaho. So mo ni Bombodan no may reaction dire ang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry no sa pagpamuno man mismo sang ilang Chief Executive Officer kasi Mr. Frank Carbon Bombodan nanungod sa sining posible no nga no vaccination, no pay policy no. So isa ini Bombodan sa ginatanaw nga dako nga pamangkot subong sa bahin sa mga sektor sa negosyo itungod nga kung hindi kaya bakunado hindi ka kuno masweldohan no. So isa ini Bombodan sa mga ginapangusisa ag may iban nga mga grupo nga ginapamalabagan Bombodan ang nasiling ni nga polisiya sa pulisya sa nasiling ni nga Bombodan nga mando no pero diri sa aton sa Bacolod may mga ginatanaw ni sila Bombodan nga posible hindi naton mapatigayunan bala sa nasiling nga hindi dapat ni Bombodan madayon ang nasiling ni nga mga no vaccination no pay policy no kay tungod nga may mga kalabanan sa aton subong kun dayon na isa naman ikaklaro sa human rights violation.
amo gani bombodan no di dapat ya ano ni siya mo indikin man ni siya dapat ani bala ipatuman pero may mga napili lang nga mga establishmento especially sa bahin sa Luzon area pero napili diri sa aton nya bombodan sa Western Visayas so far wala pa man kay kung isipon nato kaga panilagan nato nang nagakatabo bombodan kamo gid subong nadulaan sang trabaho nagalin sang ano ni nagalin sa trabaho kay tungod nga syempre ilan nga mga kompanya nga ginobrahan doon nagamat-amat na ni Baldado no or doon nagakamat-amat naman bumudan ano ni no palyado ang sistema kagang production sa ilan nga mga kompanya pero bumudan sa bahin sa MBCCI Bumbo France bisan pa gani si Justice Secretary Menardo Guevara nagpayag nga hindi pwede mapilit sang employer ang empleyado nga magpabakuna kag magsiling abi nga no vaccination, no salary. Hindi niya pwede kay klaro na yung paglapas sa aton nga kasuguan. Yan sa mugid na bumudan no sa mga madako gid na balang disbentaha man din no sa especially sa mga kauturan nato. Kay kung tanaw nato bala bumudan, base kung mapatigayon ini kag mapasugtan bala no may pila ka mga kag base abusaran sa pila ni ka mga companies bala no nga ay wala ka bakuna hindi ka makasweldo. So mo nang tan-aw sa pila ni ka mga labor groups no nga base bala paggagamit nila bilang depensa sa siling mga company para hindi lang sila makasweldo sa ilan nga mga empleyado. So diri bumbudan nagabay tan-aw mismo si Mr. Frank Carbon para sa iya bumbudan pagtanaw indikin man sa bala discriminatory well on the part ni Mr. Carbon fairly bumbudan na pagtanaw yan no kung sa sitwasyon subong naton ang kada isa sa aton hindi naman ni dapat gani man pagpilito Bumbo France karon pa ipatuman ini sunod sa recommendation abi sa National IATF karon pa ipatuman ini nga nagnubo naman gani ang kaso sa COVID-19 siling ni Guevara ni Justice Secretary Guevara siling niya I really regret that I have to disagree with my dear colleague Secretary Bilyo on this matter. The subject IATF resolution placing the NCR under alert level 3 and authorizing certain establishments to open their doors to customers or clients simply provides that they may do so as long as their staff or employees are all vaccinated. Nag-disagree si Justice Secretary Menardo Guevara, Bumbo France. Yes, sa mugid bumbudan no, no gina siya big mo gina siya bumbudan biskan din kita magkadto no. Nga hindi yan nato niya persahon or pagpilito ng ato nga mga empleyado. Kung isipon nato bumbudan sila na mismo ang nagabuhi sa aton or nagabuhi sa mga companies bala. Kung wala ni sila bumbudan hindi niya makasulong na sila ng mga companies when comes sa kaya isa pa sa mga opisina subong pila-pila naman lang siguro kabilog ang wala mabakunahan sa mga workplaces. Do pila naman kabilog ang wala mabakunahan naglabanan na bakunahan naman ano pagid ang problema ho naton sa dira kung hindi siya magpabakuna hindi siya magpabakuna. Amo kay bumbudan no well ilan na niya bumbudan nga diretso kung tubong gani may mga nagasiling nga ato si kwanto na bakunahan man to patay man ganito. Amo na gani natin may mga although nga wala nato niya gina-buy we do not buy with this idea pero ang masiling nato na Bumbo France nga ilan na yakin na matarong kung na magpabakuna ang aton rin gina-encourage ta lang no kung may ara man lang available nga bakuna pabakuna kita pero kung hindi gidya kamo kay kung gidya ginahugot gidya nga balabag sa inyo yung tutunlan ng pagbabakuna hindi ka mo pabakuna correct yan mo ginbombodan amo na gani nga wala naman asing may makalaton sa ila kay halos tanon bakunado naman. Yes. Halos pa nga nilibumudan kung tanong natin, especially diri sa Bacolod, dumay pila na lang ika-porsyento ang aton nga ginalagas bala no. Abot nato nang nasiling nga herd immunity, may mga priority groups kita gani bumudan nga ginapanguna to bala no sa nga pag-start kini sa nga siling nga vaccination program, naging pang-una hindi nagamat-amat panaog sa A4 no ang mga category, especially amuning mga especially sa ato no mga empleyado no nga nagatrabaho gid bala sa especially sa mga pribado drabi nga mga lubrahan kag kung ano pagid bumbudan nga
nga medyo riskado man din or medyo risko man ang ilang ginatrabahuan. So mo gina-prioritize gina sila diri sa aton sa syudad sa Bacol kag biskan din man sa bugos nga pungsod ganing sa buong Bubudan. Pero naging kalapnagon ang vaccination program kag nagasigi man sulod kag abot ang mga donations sa ibang nga mga kapungsuran diri sa aton sa pungsod Pilipinas. May pila na kita ka milyon nga mga COVID-19 vaccines kag pila na ka mga dose nga napanghatag naton sa aton nga mga diri sa aton sa pungsod Pilipinas nga nagakinanglan sa nasiling nga bakuna. Bumudan. So para kay Mr. Frank Carbon, para siya bumudan kung ano gid na niya bala bumudan ang lakat sang especially there's negosyo kag depende man na sa mga owners kung paano nila i-convince, paano nila mapa-encourage ang ilan nga mga empleyado magpabakuna so subong tiyara amat-amat na kita damo sa vaccinated or fully vaccinated kaya makitaan man akong bubudan ang preso bala sa mga cases naton nga naganubo kag mismo sa national nga mga records kag data bubudan hindi na kita gani makalabot or makalapaw sa 5,000 so subog tiyara na naglabot na lang kita tag 3,000 or nagpila na lang kita mga cases per day especially diri sa aton sa pungsod Pilipinas. So bubudan may adugan rin nga payag ang Chief Executive Officer sang MBCCI nga si Mr. Frank Carbon. Ang bakuna sa subong available na gid mo ni kayo. In fact, diri sa Bacolod, damo ang bakuna, why mesmo may nagapabakuna, that's worrisome, So, in fact, ang Manila tungod kay very aggressive ang bakunahay, alert level 2 na sila most likely sining November. What does it mean? When you go on alert level 2, meaning all businesses almost maabri na. Go. Okay, kung mag-abri na, meaning more jobs, more pay. More pay will result to more jobs. Jobs. Create more jobs. Amo na siya, begets more jobs. Amo na siya, that's how economics work. So, ang gobyerno gusto niya. You want more jobs, more pay. Get yourself vaccinated. Kayo ang Manila nag-demonstrate na tungod kay almost siguro more than 50% na sang Metro Manila na bakunahan, then nagkapanaog ang ilay nga positive. Kag ang ila hospital na occupancy rate, sige man paraog. So, confident na gid ang aton local officials dito pag ang mga experts sa COVID na amat-amat ng abri ang Manila kay nga aman. Ang Metro Manila amo ng economic centers not only for NCR but the whole tanang region sang Mindanao ug Visayas kay ang tanan nga produkto dira ka na baligya tunga ang aton nga baboy, ang aton nga pasayan ginadala ta to sa sa Metro Manila. Kaya kung sirang Metro Manila, palay negosyo ta. So I think gusto ini ang iya sang gobyerno ta nga actually ang tawag ko, this is incentivize ni get yourself vaccinated and get your job back and pay. Amo ini sa dapat. Today, Andrew, ang realidad amo ni ang isa ka restaurant nga siyam kabilog yung waiter, ang tatlo silang na ang gaubra sa semana, ang anom sila, why na sweldo? Kay no job, no pay? Oo, why ka mo? Kaso nga semana, ang second batch naman, atong first job, wala naman. So in short, sa 15 days, 3 days lang, amo na ng sitwasyon sa subong. So, amo na subong ang inyong mga nga why man sila reklamo? Because wala nang customer. So we gusto ta na hindi lang tatlo ang atong pobrahon sa isa ka semana, kundi ang siyam, paano ta na siya mapaubra kung magdamo atong customer. Ang isa sang gusto sang customer is almost na half or more than half ng population na bakunahan para safe man sila kung magwa sila. Ang mga establishment na kadtuan nila alin sa kusinero, ang assistant sang kusinero, ang cashier, ang waiter. Bakunado.
Amo na ang ginapangalo ng tao, hindi sila magsulod sa kuan mo kung di ka mo papunado. That's why may ara safety seal nga ginabutang ang atong mga duli. Oo, kay kita nila the only way na mapabalik ang trabaho kung ang tao magwa sila balay kag magasto. If you start spending and start buying, then money will circulate, jobs will be reappear. So to the Andrew. So it's not discriminatory. In fact, it's very helpful, no? Para ang jobs magbalik. Bumbo Andro. Kudan. Kaya mo to ang nga sa Daw ka simple lang sa kay carbon magsiling sina. Pero sa pagkamatuod, ang way sa guru kabasa sa naging statement ni Guevara, ni Justice Secretary Guevara. Yes. Atong ginambal ko lagina nga hindi gid kumporme, no? Ang atong Justice Secretary hindi niya kumporme sa ginaproponer nga no vaccination, no pay. Oo. Kaya hindi mo na ma-compel ang mga workers nga magpabakuna kag aron nila sa aton nga kasuguan. Oo. Aron na unless nga maamindaran ang aton nga kasuguan, COVID-19 vaccination program Act of 2021. Oo. Kaysa kwan gani kaysa kay Maluka Bumbo Andro sa aton nga COVID-19 vaccination program Act of 2021 nagasiling that the vaccination cards shall not be a mandatory requirements for employment, both for recruitment and maintenance of employment, among others. Di masyado ka klaro. Di kung di patuman ta na, Mr. Carbon, magalapas kita sa aton kaugalingon gaging himo nga kasuguan under COVID-19 Vaccination Program Act of 2021, Bumbo Franz Andro Burgos. Yes. Kay masyado ka klaro, nga nakasiling bisan pa ang vaccination cards shall not be a mandatory. Anong butsing nga kung magsiling ka mandatory, Bumbo Andro? Hindi man na tanan, no? Hindi para sa tanan. Kung magsiling ka mandatory, hindi tanan required gid. Shall not be a mandatory. Ang magsiling ka mandatory, inabalang hindi ka na pwede nga hindi magbalibad kay mandatory na mo. Mandate. No, gin-mandate sa imo. So, hindi na siya mangin mandatory. Yes. Nga requirement for employment. O kung for employment, both for recruitment and maintenance of employment. Halimbawa ako, nagkatrabaho na kundi sa Bumbo Radio. Kaya karon, hindi ako ma-compel, hindi ako ma-oblige, hindi ako hindi na mandatory para sa akon nga imanduan ako nga kinalan ipresentar ko gayang akon nga vaccination cards. Otherwise kung tato ng trabaho ko hindi na ako pagpaoblahon. Hindi niya pwede kay aron na sa kasuguan sa COVID Vaccination Program Act of 2021. So amo ni siya, no? Nga din pamalabagan ini ni Secretary Guevara, no? Kag naghambal man sa gani nga sakay naghambal man sa gani sakay Secretary Vilio nga it is his regret, no? It is his regret to disagree with the statement kag idea of Secretary Vilio, no? Nga tisiling niya, basahon ko liwat ang pahayag ni Guevara, siya, I really regret that I have to disagree with my dear colleague, Secretary Vilio, on the matter. The subject IATF resolution placing the NCR under alert level 3 and authorizing certain establishments to open their doors to customers or clients simply provide that they may do so as long as their staff or employees are all vaccinated. Siya disagree ako sini, no? Kag sa sining pagpahayag nga tungod nga nabutan na sa alert level 3 ang NCR, pwede na maka-open
sa mga kliyente, customers, ang mga establishment, provided that they may do so as long as their staff or employees are all vaccinated. Di nag-disagree ako diri, no, sa siniyang subject sa ka-ATF, kaya hindi ni gani amo, no? Hindi na mo samtang naganubo na gani ang kaso sa COVID-19, di pa kita ka mag-istrikto sa vaccination. Kaya dugay-dugay, wala naman yung COVID ni. Mo gani. Mo na bumuda, no? Kaya ba, ginano ba yan, gina-take advantage, bala ang nasiling sitwasyon sa bong, no? So, kung sila pa bala, tinamo yan sa atong bumudan, mga vulnerable sector, bala, no? Na to, isa na ni ang mga empleyado. May dugang padigaling statement si Kwan, si Guevara, no? Pagkatapos tupayag niya siya, but they may not compel their employees or staff to get themselves vaccinated. Kasi sa ATF, okay na, open doors na kamuda as long ang staff ninyo fully vaccinated. Siya, but they may not compel the employees or staff to get themselves vaccinated because there is the law COVID-19 Vaccination Program Act of 2021 that expressly states that vaccination card shall not be a mandatory requirement for employment. Bumbo, Andro. Tiyan mo itong ginambal ko gina? Diba? Yes, ang mugin na bumuda, no? So, ito siyempre subong niya. Galing kay si Frank Carbon, daw ay siya guru kaya kabasa. Sinabi, ano pa doon nag-conforme lang sa iya nga magsiling siya okay gina, nga kuwan sa gobyerno, nga kilala na nga vaccination gid, nga fully vaccinated gid. Kaya amuni, bla bla bla. Ang party ang sana pinsalanan niya ni Frank Carbon niya, pati sa mga baligyanay, kag sa mga baklanay, do amula na iya. Ang kasugan, yung intindi. Bumbo Frank? Bumbo Frank? Bumbo France? Ako ka ni Bumbudan, no? So, dapat subong ning amuning ton nga lakat bala sang negosyo kag sa sektor sang pelabuyan bala Bumbudan, no? So, dapat mangin sensitibo gid, no? O kung base may agenda si Mr. Frank Carbon nga mag-fire out sa iya nga mga tao para nga ma-justify inay? Sa bahay man gani Manila Bumbudan, no? Ano man sila, no? Do affected man sila. Siyempre ang sa bahay dahil sa tapos masiling pa si Mr. Frank Carbon nga wala kuno si may nagapabakuna. Ano wala sa may nagapabakuna? Damo gyud nagapabakuna diri. Sa Bacolod kano damo kita yung nagalilid niya yung may pabakuna. Galing kay sumunod nagpalay-palay na halos na ubos ng balakunahan. Kaysa nagligan to na nagkuntat yung nag-jutay naman ang pabakuna sang wala pa kabot ang mga vaccines. Di subong ara na yung bakuna ang vaccines available na kita. Kag subong sige man niya ang vaccination rollout sa Bacolod, Bumbo Andro. Sa Mountain na Bumbudan, no? Tisuri sa Bacolod, yati why ginadiya palya dari ang atong vaccination program. So sige Bumbudan, no, biskan hasta gani Domingo, sige na nga mga vaccination diri sa aton. Ang mga vaccination sites sa pila diri ka mga dagko nga mga malls, no? Diri sa syudad sa Bacolod. Gahulat lang nga Bumbudan nga kung sino to magapadulong, no, kag kung sino ni ang mga required na di nga mga posible di nga makabaton sa bakuna. Pwede sa Bumbudan nga makapatulong, no, sa nasiling nga mga vaccination areas diri sa syudad sa Bacolod. Kaya mo na ganing ginpili nga muna nga mga areas, no, itungod nga malapad bala kag damo nga mga komodar kag sa solusyon sa kadlaw hindi man magnubo sa 300 to 500 ka mga individual ang ilang mabakunahan Bumbudan. Okay. Yes, Bumbudan, para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa utuin si Bumbo Franz Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo. Salamat kay Bumbo Franz Andrew Burgos. Kaya balo ka mo banwa, gin nabawi din ni Labor Secretary Vilio ang yato nga payag kay pagkumporme sa sining recommendation sa National IATF. Ginbawi ni Vilio ang iyang statement nga nagapayag kaging clarify niya ini banwa sa to nagligad nga Biyernes, October 22, no, siling niya ginbawi niya ini, no, siling niya nga ang tanan nga mga businesses, no, businesses can't
fire out or withhold the salaries of unvaccinated employees. Mr. Frank Carbon, basi may ara kada mga kupdanan nga may plano karon upod si imo nga okay lang niyang mando nga masunod man dahil kumusang sa sining recommendation nga no vaccination, no pay. Basi may plano lang kamuda nga i-withhold nyo ang sweldo sa mga empleyado nyo nga wala mabakunahan. Kag kung sino pa nga mga employer, hindi nyo panghimuon ini kay basi mabiltadahan kamo. No, kay ginbawi na niya sang nagligad pa nga Biyernes ni Secretary Bilyo ang iya siniuna nga statement. Kag nagambal niya si Secretary Bilyo nga ang tanan nga mga employers, ang tanan nga mga businesses cannot fire or withhold the salaries of unvaccinated employees. Di amo ni, no? Kag balikan pa ni diskusyon ni Justice Secretary Minardo Guevara kag ni Bilyo ang ining mga recommendation sang Interagency Task Force. Amo ni, no? Ayo, may mga pagpasensya pag ani nga ginkuan mo, ginpahayag mo. Yeah, we would have clarified this issue during that meetings. Pasensya na po kayo for any resulting confusion, but unless the 2021 Vaccination Act is amended or its IRR implementing rules and regulation clarified, that is the existing law on the matter that no executive issuance can modify. Pahayagan nga pag-istorya niliwat kay unless nga maamindaran mga kabyanan ang Vaccination Act of 2021 kagaya nga sining implementing rules and regulation, amo na nga kay mapatuman ang ginaduso nga no vaccination, no pay. O kung ila kung maaprubahan man, kung matigayon nga maamindaran. Pero sa sining development subong nga naganubo naman ang kaso sa COVID-19, amo pag ginang aton yang in-iron nga daw nagamat-amat naman balik ang ekonomiya dito sa Manila, nag-open na ganitong Dolomite Beach sa Manila, nag-open naman ganito kag madamo naman ganito sa linibo naman ganito ka mga tao nagdinugok to. Dito sa sunod sa Bacolod, 2 digits na lang ang mga nagpa-positibo kada adlaw. Kag ini mga nagpa-positibo, mga asymptomatic man gani ini. Basi amo naman ang ika-over naton lao. Over ang aton nga reaksyon sa sining COVID. Ang COVID ang kung igo sa katapusan, kung sumada total banwa ang pagambalan, sumahon naton ini, damo gali nagkalamatay hindi tungod sa COVID-19 per se. Kundi damo nagkalamatay tungod sa overreaction sa gobyerno sa paghandle sa COVID. Kita nyo na damo nagkalamatay kay nahulog sa lubi, imbes nga natabangan napatay kay damo pa swab testing nga pati gayunon. Kita nyo to, may mga nagkalamatay itong nagkala-aksidente sa dalanon. Way madala rin sa hospital, way matagan sa first aid, way matagan sa immediate nga medical attention. Kay tungod nga may damo pa i-consider, kay may mga protocols pa tungod sa COVID-19. Damo nagkalamatay, banwa hindi tungod sa COVID nga ginatake ang ilang mga internal organs daw, ano nga sistema da nga pag-atake sa virus sa lawas ng tao nga nagkalamatay. Kadamo nagkalamatay tungod nga na-aksidente, kay pagkatapos nga na-aksidente kay napatay kay way gindala sa ospital. Ano natabo? Deklarar man to nga COVID positive. Kay pagkatapos nga napatay gin swab. Pag swab COVID positive, dugang naman sa kadamuon sang numero sa mga nagkalamatay. Hindi niya ulo istorya lang. Totoo niya yung nagkalatabo. Bisan ang migo ko to nga may gin-rescue sila sa nagligad to nga ining rescuer nga EMR, isang amigo ko nga private nga grupo, may rescue sila yung pasyente, buhi pa yabi, gambal pa gani mo, napatay, bumulito nga napatay, kay why sa may mabaton pa yung hospital, kay tungod nga damo pa yung i-require may mga swab testing pa yung nga i-require sa pasyente. Kaya kapila ng hospital ng kantuan niya, wagi kasulod dito sa ambulance mismo, napatay ang pasyente. Inatungod sa aton nga ginatawag nga overreaction, overreacting, naga-overreact kita.
Ti subong naman no, nagpalay-palay na ang kaso sa COVID-19, matapna na nato na, malutos na nato, malupig na nato, sa una pa tadi, pagwa na sa muning mga ideya, anay subong ka nagpalay-palay na, nubo ng kaso, tapos i-kuha naton, i-require naton. Although nga okay man ni siya, okay, wala problema, as long nga wala sang paglapas ang kasuguan. Titani ko na ibaloan mo lang natin nga amo ni nga kadapat ni moon pag-ubra pa lang niya sang COVID-19 Act of 2021. Amo na ning ginabutan niyo sa mga will assist you dira. Amo na ning ginabutan kaya mo na nang ginbutan sa inyong implementing rules and regulation sa pagpatumang sang COVID-19 Act of 2021 para nga susang muna pa lang. Siguro kung amo ni ang inyo ginhimo, ti subong guro si nakaangko na kita sang herd immunity. Tanay subong kay inabalang daw pamatsagay kuno trial and error lang kapirmi, trial and error hala. Kung hindi na siya dito naman ta sa lain naman nga skema. Anay subong mapagwa na tayo sang ideya, sang opinion, sang recommendation nga i-compel naton ang tanan nga magpabakuna, no vaccination, no pay, no vaccination, no job. Amo na? Ay, oo. Di amin daron tanay once nga maamindaran na kag mapamatudan ta nga kinahanglan giba na siya, kag may mo ana sang kasugan go. Kaya ito sa may nalapas nga kasuguan. Ay, sagad na lang tayo mo sa kasuguan kaya ilapason, tamalang ilalison tayo ang kasuguan. Kaya plano na nabutan niya sa COVID-19 Act of 2021 mo. 35 minutos banwa ang nakaligad sa tag naglauna diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Diri kita na yun sa report di Bumbo Dennis Rubica. Sus, ining ari pagid utro pagid nga problema sobra pa ni sa COVID. Ang pagsaka sa presyo sang abono banwa. Ang aton nga mangungumagi ginkwagid subong sang nagligad og katinga-tinga subong basi magkalamatay na gila ni sa kapigaduhon. Pwede naman pagsaka sa presyo sang abono. Ang kapimpa ang mga kultura naton nga mga mangunguma nga nagatanom sang humay. Nadumduman nyo itong imbes nga buligan sila sa gobyerno, ginlugmok pagin sila sa pagpangabudlay, nga imbes nga ipasalyugo nato ang aton nga agrikultura sa humay abi, nagsakit kita import sang bugas, na muli ko na magkapanubo sa presyo sang bugas sa merkado, tayo nagdubo ang presyo sa bugas sa merkado. Amo na magyapong kataas, ang nagdubo yan pagbakal sang palay, pagbakal sang humay sa mga mangunguma. Tayo subong nakalampuwa sila to sa pag-ipit sila sang gobyerno, na nag-uy-uy gini abaga nila sa kabrato sa maklanay sang palay. Subong naman mahal naman ang presyo sa abono. Kung magmahal ang presyo sa abono, mamahal naman ang bugas. Mamahal naman ang kalamay. Kaya ang tubo ginakilalaman sang abono. Magasaka naman ang presyo sang kalamay. Kung magsaka ang presyo sang kalamay, ano naman matabo? Damo naman magsinaka ang presyo. Nagsaka nagsaka pagid ang presyo sang gatong. Do tanan na lang nagsinaka. May reaksyon din si Governor Eugenio Bong Lacson sa bayan sa sining pagsaka sang abono. Ilabi na gining urea nga amo ni kasabing ginagamit sa aton nga mga mangunguma, urea 4600. Yari report Bumbo Dennis Rubica, please come in. Bumbo Daniel, ining problema karon sa aton sektor sa agrikultura ning pagsaka sa presyo sa abono, particularmente ning urea. Bumudas kaya bit report mismo nga presidente sang CONFED, Mr. Raymond Tinola, ang nagpadangat na liwat, no, sa ila siya konsepto ng dining presyo pagsaka sa presyo sang urea, hindi na bumudan sining bulan mo nagligad pa na early this year pa na bumudan ang naglabot kay tuloy July ang ilang grupo nakapadangat naman sang ilang concerns day sa SRA kag sa ibang pang concerned government agency pati daw wala gyapon matagaan sang rason na be.
ang manete kahapon kung nagligan ni Lunes, tiwat naman sila padala ng sulat, no? Sumudan ng presyo sang isa kasako sa urea nga abono 50 kilos mga sobra 2,000 2,005 pesos bumudan. Sang last year last quarter sang 2020 mga 800 plus na ni ang presyo. Subong yan naglabot na 2,000 sobra na bumudan, no? So sakto nang ambal mo tikunali mag saka ang presyo sa abono. Siyempre gina-producer sa mga agricultural products, posible mo saka man nasaka ang imports mo. Ang cost of imports nila dili nga mangunguma sa tubo ang apektado dire. Ang tanan nga sa sektor sa agrikultura, nagatanom sa mais, nagagamit sa abono, nagatanom sa humay, nagagamit sa abono, nagatanom sa ibang pagid nga sa mga high value crops, no, gagamit sa abono, bumudan, pati apektado ta dire. Isa din nga tanaw ang food security man nga base kon nubo ang production naton, agricultural production naton, so sining high cost, no, sa fertilizer pagkawente ang urea. So muna kapon to pa sa ato ni Confed President, no, Raymond Monteno lang at iginolot-lot pa nila ganit naman ang response from the Department of Agriculture. No? Sa bahay sa atong probinsya bumudan, naman si Governor Nyobo Lacson, isa man sa mga planters, no? Malagpad man yung kwanabi, sindam, yung mga sindam na halos madalag ko umataho doon sa probinsya, may mga malagpad nga mga katubuhan, no? Sila to apektado man, no? Sining mataas nga presyo sa abono. Kasi sa kay Governor Lacson nga mas mayaw gid nga matagaan, no, sa sabat sa national government ininyamog ron, no, sa aton nga mga kauturan nga sa agriculture sector kay kon lokale bumudan sa probinsya daw wala man nimo ang aton sa mga local government kay ang ining 90% sa nga consumption naton nga urea fertilizer sa pungsod halin ini sagwa imported ni bumudan. Isa sa mga rason ang supply, no, ang volume sa supply sagwa na kon ganinit siya kaya mo nagamahal man mag-imported tong ida pag abote may mataxes pa amo nang isa pa isa na contribuer kag sino pa sa kay Governor Lacson nga isa pa gid sa contribution man ning palayo man nga pagsaka sang presyo sang petrolyo bumudan, no? The cost of transportation ay modera nga pag-transport, no, sining mga abono tidugang pa na sa presyo naman. So naglalaom atong gobernador nga sa sining operasyon sa aton nga sektor sa agrikultura matagaan isang gilayon man, no, nga tikang o aksyon sa aton sining national government bumudan, no. O atenda portion sa pagpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson. It reached my attention, yes, because we use fertilizer also in the we don't know naman what they will say, no? It's a supply situation, and I think it's going hand in hand with the fuel, rising the fuel, no? The presidential candidate have already come up with their suggestions on what to do. Well, we don't have a joint appeal, no? As I said, the national government is aware of this, especially in an organized sector like the sugar industry, where our sugar federations have already made an appeal. And so I don't think, as I said, right, really now the national government, if they can do anything about it. Gumudan, no, si Governor Eugenio Bong Lacson sa nga depende na niya sa national government sa pag-aksyon, no, kahit ari ini ko nanong mga tikang nga mo sa ato na national government sa Department of Agriculture nga at least maganagan ang epekto, no, sa mga farmers naton sining mataas nga presyo sa abono. Daniel. Amo na gani nakita sa atong gobernador ang
ining problema ning pagsaka sang presyo sang abono pero ti way matagyapon mahimo sa dire. Correct. National Unless nga ang national government ang magagiho. Correct na source. Ti galing kay ang aton nga sa Senado, galing ang aton nga committee chairman sa Committee on Agriculture, do wala man siya balatsagon sa mga mangunguma. Si Senadora Cynthia Villar. Oo. Doon magsaya sa balatsagon para sa mga mangunguma, imbes nga buligan niya kakuan lasak ang mangunguma para malugmok na gid. Amo na problema daw da kahit sa lingkod dito sa bunya sa agriculture sector kanila problema sa mataas nga presyo sa buno. Sila pag mga pesticide. Diba mga masiling lang sa nagligad na dumduman kong statement ni Senator Cynthia Villar. Sinya nga hindi competitive ang kuan, dapat maging competitive kita nga atong agrikultura sa mga kaiping naton nga mga kapungsuran. Hindi kita competitive. Ti paano kita maging competitive? Anong ginbulig mo Mrs. Senator nga makasiling kay abing nga makakumpit kita, ano nabulig mo sa mga mangunguma nga gin-introduce mo yung mga pabaagi kag implementar sa Department of Agriculture para maging competitive kita kay Ayman? Bisan pa gani Bombo Dennis ang sa ginatawag nga mechanization do ka uli kita katama? Correct. Takto na bumudan, no? Presidenta, dapat ma-mechanize kita, no? Di paano mag-mechanize kay mga mechanization equipment bumudan, milyon ang bilis ni. Ordinaryo nga manguman, hindi kasarang magbakal mo. Bumudan, di mo nabla. Manual tagyapon. Dapat mo na may mga intervention gikan sa atong national government, concerned government agency, at least maalibantar, no? Mabuligan. Like yung problema sa fertilizer sa industry di mudan base kung may matay nga subsidy ng gobyerno. Muna. At least hindi ba magdakong gasto sa mga manguma o dahil ka muda sa presyo amo nang iya ka gobyerno mo na inyo da pati kung matamaan or matagaan sila sa low o financing bumudan nga makabakal sila sa abono. Di ba ibang gina-offer to nga microfinancing ang gobyerno? Pero nga ang mga mangunguma sa Turko gyapon nagakadto. Kay kung magagi ka sa gobyerno bumudan sa kabalakag nga dokumento pang imong imuson kag mga requirements pa. Amo na dira pa magbalik. Kay kung dito ka sa gobyerno mag-utang, maghulam sa kwarta ang ikapital mo sa imong nga ulumhan, pasano mo pa na isa ka sako nga mga papilis antes maaprubahan. Kaya sa kadamo-damo nga prosesohon mo, tapos nga mapurbahan ang imong loan, kag ara na ginakaptan mong kwarta, ang ibang kaya nga mangunguma, nag-ani na, ikaw lang kapaya nakasugod patanom sa imong humay. Correct. Di ba? Mo nakahinay. Samtang ang mga Turko, kadtuan ka to sa imong uma, kag ma-identify niya nga tutugin man, umamo na, pag sinipila ka libong imong hulamon. Sa pila ka libo na nga hulamon mo, pila ka sako sang humay ang ibayad mo, inaalili na nga tawag. Kung hindi ya alili, kwarta gid. Sa imo 1,000 nga hulamon sa 1 ka bulan, may interest na nga kwan, mabayad ka sa 1,000, may 200 ka nga talagaan mo 1,000, 200, kung 10,000, 2,000. Kung di pati ka dako do, sobra pa ganito ako do, 40% pagid mo. Ano pa ang mga mangunguma, huy ang abaga, di ang gobyerno, di na to ang kwarta nga inupahulam, wala si may naghulam, kaya nga ang mga mangunguma nga sa kumanya nahuya na magkantuya sa bangko, kag magsulod sa bangko ya, natahap na iya. Sakto, ginabudan. Kuya, siling katurko, ati mo na yung mayan, sige, buwas, balik ko diya. Pagbalik buwas siya, kwarta, diyon. Amo gani. Ako mapahulam sa imo kwarta kay ikaw nagaparag iya nga duta. Ang akon nga interest sa imo 40%, okay lang. Isulat na diri sa kwaderno imo ngalan, kwarta rin na sa akon bulsa. I-release ko subong kundi ara dayon. Sige mo kay ang mga umata to kay immediate man kay nila sa financial mo. Ikaw lang ako binulan.
ay damo ka pa dokumento da ngay parek-parek, may dalawang mo subugado, may yung po to sakto na. Ano kay kita ang gobyerno, saling kita permis imported, pag himo sang abuno, hindi kita pwede kay himo sang aton man nga abuno, how? Pwede. Para nga magbaratong abuno, sagad lang kita ka-import, kadapo kita sa mga minerals dire. Pwede makahimo sang abuno. Kaya mo na, problema mo na, kahit musing blati, sing suporta. No? Como Dines? Yes. Perde pa ang gobyerno sa mga drug lords. Lord yan, may laboratory mo. Kaya ang drug lords siya makapatindog sa laboratory sa Pilipinas, kaya maka-producer sa Shabu. Samtang ang gobyerno, ultimo nga urea, hindi maka-producer, kaya may import pa kita. Muna. Sakto na, hindi ka patindog sa laboratory or factory dating mo producer sa bono, salig ta sa gwa. Ti karon kun i-hold to ng supply sa gwa to, gaya ang iba to ginakuanta, madimanda sa taas nga presyo. Balda kita debo mo dan. Kaya may mo bakal ka mataas nga presyo, puti imbes nga maabuno ka sa kabo, tunga lang sa kabo. Ang iya nga production, resulta sa production mumudan gamay. Kaya itong food security, food production ta, maapektuhan. Okay. Sige. Balita gikan sa Kapitulo Provincial ni si Bombo Dennis Rubica para sa mabansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Salamat kay Bombo Dennis Rubica. Kadamo sa mga maalam sa tundri. Kag kapos kila na ubraw ng abuno kung gustohon. Kaubra gani siya bo, abuno pa. 11 minutos na nabilin ka magandang kita stag ng alas 2. Ginakulapos kita banwa sa nga oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuhanay Saunto. Danay na makita buwas upod sa inyo anchorman. Ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo, Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban,